Zep Tablet, NeoZep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tando ay ginto, ibang ginto. Plemex Forte, available in Southstar Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Ano nasa Iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Iskaramusa. Come, the cause of love will come to love. What's the ride? Now sing out that Campbell. I am not a fool. Only for you. Darling, I love you. Magbaylina, taaranninaan, Christmas bonus. So, igwa. Bring my heart, baby. And you make me cry. That's right, that's right. Si Tatay Junta nagbuburo baylina, pwede na ini. I will surely die. Darling, there will never be Ay, Diyos maray na pagkauto po sa Indo. Webes kitang unya na Petsa 2 kan Septyembre. Ola day. Holiday. Magbangunan sa mga estudyante, tawar alaog. Ano lamang tabihan sa indong pinagkakasibutan dyan? Nangurugas na po lamang kamo? Ano lamang tabihan sa indong panguduhan dyan? Mag-iriban-iba na kita sa good alauna nin pagkahapon. Oy, magtaga-ingat-ingat tabi sa mga nagpapadalagan kan sa mga bikulo. Kahapon naman Tatay Jun, pauli ako. May na tumba naman na motor. Ang driver Tatay, babae. Biyo Tatay nagsusuryaw na supaan niya supaan niya. Tapos nagdudugo baga. Oy, pasalamatan ta muna sa mga nagtarabang kahapon na makontak sa 911. Parting humapon kaya Tatay. Duwan po baga sa may arani sa dating pinasabugan baga Tatay. Only for you. Darling, I love you. Magtagaluway-luway po ta medyo nagtaga-uran-uran. You bring my heart. Sabi niya, Sir Siram Jason Buebos, masiram na hapon. Sabi ni Mama Christina Vares, hi Ate Angel, pabati man po na Vares family at kay Salvador Ibanez. Oy, happy birthday palan kay Mama Shirley Tolosa, kang Yang Mata Lechon. Lingaw ko lang sa pangaran kan na to shop bagay na Tatay Jun na may chicken, tapos may milk tea. Palibas sa Tatay, day pa ako nakakaduma na alaton kong magbukas, digdi su Ligaspi branch ninda. Ara nilang sa tuya Tatay. Happy birthday man kay Francia May Boras. Bad Tatay Jun taod, may daraining merindalan. Baad lang. Malay mo, ha? Ano, tada? Di pwedeng tada, dapat digdidara. Demanding ka ngaya. Now sing out. Ay, happy birthday, Francia May Boras. And happy birthday man kay Patrick Lee. For you.
Pat, maray na pag-goad to sa imo. Happy birthday. Dakol mo na nagsiselebrar kan sa inang mga kumplianyo. Siring man palan kay Legazpi City Councilor Lilian Ramirez. Birthday man po muna na pagkaldaw. Happy birthday, and sa iba pa pong nagsiselebrar kan sa inang mga kumplianyo. More birthdays to come. More beers to drink. Sa mga nagiinom. Wala pa nin update ang DOH. Kung piraan na sabi din ni Ate Joanna. Hello po, wala pa po update. We will be posting po COVID-19 updates once approved po. So, alat-alaton tamo na. Sabi ni Sir Romar Vista, hi Ate Angel, pabati naman po. Vista family dyan sa Nagkalsot, Rapu-Rapu, Albay. Especially kina Mr. and Mrs. Melva Vista. Di pa ako dyan tatay nakakabalo sa Rapu-Rapu. Isa daw ang magda sa kuyang mag-swimming duman. Ay mag-swimming pa nagdumana, pero kung halidig di sa may puro papaswimming pasiring duman, day kaya. Sabi ni 0616, maray na hapon Angel, pabati naman Garcia family dito sa Catanduanes. Maray na pagkauto po sa gabos ng mga taga Catanduanes. Sabi ni Pading Alfred Banzuela, watching from Rawis, Legazpi City. Inaugurate ay hindi ano nga niya po duman? Yung water system dyan sa Barangay Imalnod. Dyan sa may sentro do sa kaya nga po duman. Ano man ini Espersos man ni Alcalde Noel Rosal. Now sing out that camel. Sana sa mga tigto baga tatay dyan na mga bomba baga. Bako sutig papasabog, sutig nasa nagluluwas ang tubig. Ano nga po duman sa muya kaya bomba ito. Poso. May tanda ako na tiglaag lang tatay. So dating baga ngayang so dating laganang, so dating may bomba duman, may poso. Tiglaag lang tatay, pero day man tatay napapakinabangan, taday man nga ning tubig. Dati kaya ito tatay na may may poso duman. Tapos haloy-haloy ng panahon, may nagtao si Congressman Salceda. Nilaag duman, nilinigan man ko ta sa palibot. Kaso tatay, ang problema wala man kinagbubulos na tubig. Kaya useless. Sisay daw ang ma-donate ki supang baga tatay paghanap ng gadkang mismong tubig. First time we met, you want like you shy. Sabi ni 0550 good PM po. Pakibati tabi Angel mga mata family sa Puro 4 Bariis, Legazpi from Nana Ellen Can Cruzada. Maray na pagkauto po sa mga taga Bariis kay Kapitan June Leron. Kap, maray na pagkauto po sa imo and sa mga taga Bariis. Kay SK Kagawad Joel Reblora. Maray na pagkauto po sa imo dyan. Oy, namatinido kanina si Kong Didi. Sabi ni Kong Didi, mag-ingat, magsunod sa minimum health protocol, and kung may pagkakataon na magpabakuna na. San ka? Maray na pagkauto po sa mga nakantabay, and pupalan dyan maray na pagkauto. Nailing ko kahapon si Ma'am LV ako Bicol Party List. Nagilingan man giraray kami ni Ma'am LV kasuhapon. Maray na pagkauto po Ma'am LV Sidenyo dyan sa Malasakit Center dyan sa BRTTH na Kantabay. Siring man sa gabos na mga taga ako Bicol Party List. Only for you.
Maray na pagkautuman kay Kapitan Nanay Mafe Velasco kan Barangay 33, Peñaranda, Legazpi City. That's right. Tatay pa din ha? Salamat po sa kapos na nagantabay. Ang nakaibanan ko po sa Lado Technical, Kuya Jun Napoles. Maray na pagkauto muna kay Kuya Gerald Aranya. Ang nakaibanan ko man sa IT, Sinda Richard Astor and si Ading Laad. Antabayan na po ang masunod na programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. And go beyond Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Taranuman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaulisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtaranon. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging aggressive
resibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Matapang ako, matapang tayo, kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 1:05. Halik sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Posibleng mapababa ang presyo kan RT-PCR test sa Pilipinas. Sigun ka Department of Health o DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, initanganing mas sa abot kaya asin ma-access kan publiko ang RT-PCR test. Tulos mo na nagsumitir an Interagency Task Force kan bagong price cap para sa RT-PCR test, pero dahil inipigluwas kan DOH. Ang RT-PCR test may kukonsiderar na gold standard para sa COVID-19 testing kung saan nasa 3,800 pesos ang presyo kaini sa mga pampublikong laboratorio asin 5,000 sa mga pribadong ospital. Pun kan Agosto 22 sa 28, nasa 67,000 testing outputs na ang nagibo sa nasyon na mas halangkaw nin 20% sa 56,179 outputs na kan-enot na aldaw. Yan ang pangalaunang bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga